that this August body is transparent in all decisions that we are making. So it's very clear that the gentleman from Pagudpud is an owner of a lot in Pagudpud. Therefore, he inhibits. But ang nakayat na sa uwin ako, inhibit so natin ang nakayat dati nga pagkalagadan. Nudikit di, ito po ang nagsasabi na ayaw sumawsaw ng mga sampu niyang palalawigan in matters regarding pecuniary interest. So, itong mga desisyon po na ginagawa ng sampu niyang palalawigan ay hindi lang po para sa pansariling interest, kundi para sa public interest. So, therefore, maybe it is time for sino pa po ang merong mga lupa na nasa Pagudpud, baka pwede po, this is the time, the right time to manifest it, Mr. Chair. Maraming